guys. May mga flooring na. So hanggang doon yun sa kabila, lahat yan lalagyan ng ganyan. So pinatibay na. Ayan. Pinatibay na natin mga LRT. Mga poste ng LRT to. Kaya matibay na yun mga bayan. Simula doon ay may mga sinimintuhan na yan para hindi na bumaba. O diba mga kaibigan, mga kabayan, Sir Palayala muli nagbabalik dito sa Ramon Magsaysay. So shout out po sa inyo lahat. Palis na kung medyo malikot yung ating video mga kabayan na. Pasensya nyo na, ganun na kaya na ng Kuya Sir Pal. Yan yung kahabaan ng LRT. Dito, ayun mga kabayan, inaayos sila rito. Pinalibutan na ng mga debris. At bubuhusan na rin at papaklasin naman pagkatapos bubuhusan. So meron na silang layout mga kabayan pagtawid doon. May layout na rin sila sa pagtawid niya kabila. Ayun, nag-aayos sila guys. Dito ayun, ngayon malapit doon. Ayan, ganyan lang pala yung buhos na doon. So ganyan doon yung daan ng tulay. Tapos yan, ayun yung layout ng pagtawid ng tulay mga kabayan. So sa kabila meron na rin yan ready na rin. Ayan. Sa kabila. So at dito ay medyo magulo at nagmula na sa ako. Talagyan pa rin ng latag yan mga kabayan. May nakaganapan dito guys. May buhos naman yung unang posting yan. May buhosan na rin. Dito ready to lay out. At sa kabila ay paano rin yan mga kabayan. Ito paano rin. Dito may mga equipment din. Yan, so ready na pagtawid mga kabayan. Ayan yung ating sitwasyon dito guys. Kabila may sinusukat sila doon na nakasyo. Mga equipment nandiyan na pa rin kasi yung gagamitin sa pagtawid. Yan ang mga poste ng LRT dito ay lalagyan nila ng flooring ng mga salong semento mga bayan.
So halos tapos na rin yan pagka binuhusan na. Hindi lang ito nakikita dalawang area dahil nga may mga nakatakip na equipment na materials po. Tao na yung mga materials sa pagtawid no? So itong Altora Market at medyo sabi nila maliliit ang kunti. Kabila naman, okay na yung karsada dyan. Medyo bagong buhos ng karsada dyan mga bayan sa kabila. At yung poste ay napinturahan na rin. Ayan, nakita-kita nyo, may pintura na rin yung poste bagong buhos dyan mga kabayan. Yan po yung sitwasyon dito sa Ramon Magsaysay mga kabayan ko. Sa kabila, nadadaanan na yung bagong simento, bagong karsada. Bagong buhos ng karsada. Ayan. So dito ay tuloy-tuloy naman yung daloy ng traffic mga kaibigan ko. Ayan. So marami pang ano dito, marami pang magaganap pagka kasi yung PR na itataas sa ibabaw yung biyahe nila. So naumpisa na yan, punta ka sa may Kalamba ay medyo naumpisa na yan mga paggawa-gawa ng mga mga estasyon mga kabayan. So nakakatuwa, napakaganda ng mga estasyon niya. Pag natapos yan ako, napakasarap pagbiyahe. Yan. So muli po ay tuloy-tuloy mga kabayan. Sitwasyon dito, kita-kita nyo naman yan. Ito ang ating sitwasyon dyan mga kabayan. Walang traffic ano. Walang traffic nga dahil nga maluwag ng kalsada. Ito naman yung tawiran ng mga tao kabila. Diba? Kita nyo naman ang kagandahan no? Walang traffic, hindi kagaya ng dati. Maluwag na kasi, pinaluwag. Yan, maraming salamat sa inyo. Thank you so much sa mga nag-like, sa mga nanood. Abutin natin ng 1 million gusto mga kawalan. Para naman tayo makatikim ng mahaba-habang views ano. Baka naman mga kabayan, pasensya na kung pangit lang mga video natin dahil nga po nagbabike tayo. Salamat si ate ng gulay tungkol sa mga tinda. So muli ay maraming salamat. Bye bye.